Kamakailan lang ng muling nakapag-issue ng plastic driver's license card ang LTO, pero mukhang matitigal na naman daw yan. Bakit kaya? Para sa detalye narito si Gerard de la Peña. Tuwang-tuwa ang truck driver na si Joe na plastic na license card na ang kanyang may uuwi matapos magpa-renew. Eh, mas maganda yung may card ka. Maraming, maraming magagamitan to eh. Marami kang paggamitan ito eh kamakailan kasi nawala na ng bisa ang temporary restraining order na ibinaba ng korte matapos magdemanda ng kumpanyang Allcard laban sa pagbili ng LTO ng mga plastic cards sa Banner Plastic Cards Incorporated. Yun nga lang, mukhang hindi magtatagal yan. Nagbaba kasi ng writ of preliminary injunction ang Quezon City Regional Trial Court na magpapatigil sa transaksyon ng LTO at Banner. May papatupad yan kapag nakapagbayad na ang all card ng bond na nagkakahalaga ng 6 billion pesos. Hihinto po no, ang supplier natin, hindi ko na makakapag-deliver. So the worst case scenario, yung na-deliver niya ngayon, na humigit kumulang na sa mga 1.8, 1.9 million, yun lang po pagkakasyahin natin until the end of the year. Papipilitan tayo dun sa mag-expire ng November, December and onwards, automatic extension na naman hanggang Abril of 2024. Pakiusap na lang ngayon ng LTO sa DOTR simula na ang pagpapabid para sa 4.6 million cards para sa taong 2024 para hindi na madagdagan ng backlog na ngayon ay umaabot na sa 2.4 million cards. Tinitingnan na ngayon ng Department of Transportation at ng Land Transportation Office kung pwedeng dito na lang sa National Printing Office i-imprenta ang mga driver's license cards. Mas mabilis daw kasi kung government to government ang transaksyon. Ang pinakamalaking konsiderasyon na tinitingnan ng DOTR ay kung kaya ng ahensyang ito ang malakihang order ng LTO. Sa ngayon, inaaral na rin ng LTO kung paano gagawing permanente ang paggamit ng electronic driver's license sa buong bansa. Para sa 1PH, Gerard De La Peña, News 5.